Wala pala. Nakakatakot siya, no? Sa likod mo. Winner, you get to keep your skin. Yay! Wow. Scary. What is this? Ooh, ooh. Oh, moving, oh. Gumagalaw. Ayos na. Parental guidance is recommended. Mm. Oh, look at this, Anna. Hello, my God. Thank you. This is our first time here, actually. Yeah. These guys, if you press on him first, they'll just yeah. Oh, really? Your way is Look at Wait a second though, so if you just wait a second, then just start walking. Oh. to be mine. Ano na sa movie kanina? May movie ni, di ba? Yeah. Mamaya, yan na. Ini yun. Look, Bell. Bell. Ayun. Dida, it Oh, just no. takes time. Oh. Sabi niya, I do. I do. You make the bride. You make kiss the bride. Oh, bear. A werewolf. Ayos, no? Sabi Carol. So, yan. Nandito kami sa Spirit Halloween dito sa may 8th Street. Dito lang to sa gilid ng Center Mall, ano? Napadaan lang kami. So, wala. Titingin-tingin lang kami ng pang costume. And I think mag-costume na tayo, Dad. Tapos- ito yung mga hinahanap ko online kasi si Isabel, Scooby-Doo siya. So sabi ko gusto ko mag-costume din kami. Andito pala, oh. Isa ako, Shaggy ako. Yeah, si Shaggy. Long hair na Shaggy. Yeah. Ang daming option. Tapos sabi kasi nung katrabaho ko, dito daw kami pumunta. Totoo naman, ang daming option. Meron naman ganito doon sa Lawson's, pero maliit daw yun. Ito yung pinakamalaki. Yeah. Yan. Kita nyo yun, no? Yeah, may mga Minions. Lilo and Stitch. Yun, Scooby-Doo. Oh, Deadpool. Kompleto. Daming pagpipilian. Ayan. May Sabi Sonic ko- naman. Maganda yung Sonic. I think may mga nanonood nito. Oh, may mga nanonood yan. I just don't know if they're open every day or pag Halloween lang. Meron din dito dati sa Market Mall. Sa Market Mall? Yeah. Spirit Halloween? Yeah. Ah, meron din. Sa labas meron. Construction. Nakakainis to, ah. Dami. Kaya na lang mamimili ko anong gusto nyo. Bello, Chucky. May Chucky. Dami, no? Ha? Spooky? I think, Daddy, this is not for kids. Yeah. Buti si Isabel, sanay siya. Si Isabel Sanay. Pero Ano? nakakatakot din siya. Look at Makakatakot naman. Mga pang ano lang yung baby display this Halloween. They are just pretend. Mm-hmm. Pero yeah, not for everyone. Come on. And that, here. No, come on, Isabel. Ah. Papa. Look, oh, Bell. Wow. Yung nga pang decoration sa ano. Yung kakatakot to. Ha? No. May Mario. Bibi, so pig ano, pigbay mo duman sa ano. Gusto
Gusto mo Harry Potter? Ano? No, not a fan. It's too spooky, Mama. Oh, yun o. Si Lilo and Stitch. Yeah. Ang dami no. Oh, itong sa Monster. Maisya ka tong ano, Cebu? Mayong bu. Cebu kaya, easy lang naman yun. Yeah. Ini si gusto ko sa iya, oh. Yes. This one, no? Kailan sa school? Oh, si Wednesday. Look. First. Si Chucky. Hmm. Do you want to be Wednesday? Si Wednesday. Chef. It's a Ghostbuster. Hug. Oh, Bluey! Oh, Ang laki mama. oh, Bluey. Baby, do you wanna be Bluey? Bibi o Bluey? Yung mga taga Saskatoon ko naghahanap kayo ng mga pang-costume ngayong ano, Halloween. Andito na pala. Nandito na lahat. Yeah. Sa Spirit Halloween. Meron pang Posibleng meron wala pang kayong isa mahal. doon sa malapit sa MOA, yung sa kabila anong tawag doon? Yung sa may nagsarang sushi. Ay, oo, meron Ano? din. Pero I think this is the biggest. Pero nandito na lahat ata itong anong Price, may pricey. Pero, sa mga pang-costume pang bata, so, nandito na rin. Yan. So meron dito sa Market Mall, tapos sa Lawson sites, tapos sa may Center Mall. Tingnan natin yung mga naka-display na yun. Mga monster. Tamang-tama. Bibi, sa costume mo. How much is it? Gusto mo ang kakapirang ko. Magkano? $21. 21? So, costume niya kasi Scooby-Doo. Yan o. Ayun, yung spider. Oh. Gusto mo kaya? Ah, ito na. Mga pang-display sa bahay. Ngayong Halloween. Gumagalaw. Naapakan niya to. Gagalaw siya. Oh! Kaya din na si Isabel. Sige na. Oh no. Say I didn't warn you. Apakan niya. I've been watching you for a while now. I hope you don't mind. I like the way you walk. I can't help but follow you around with my gaze. Sensa. Then bear. Ito yung Beetlejuice. May mga nails, oh. Dami pagpipilian, no? May mga nails. Yeah, ikaw na lang ang bahala mamili. Pero pricey man siya. Pricey. Pero ang maganda dito kasi kung pupunta kayo as a group, ayun oh. Kung gusto niyo oh. Ano sila mga event? May open house ang mga fireman.
Naka-open house ang fire station number 8. Pwedeng sumakay ang mga kids sa fire truck. Ang hangin. What will you say? Thank you. Oh, wow. What's next? Go there na. So, in every house dito, magandang merong carbon monoxide, yung ano tawag ito? Detector. So, magpapalagay tayo nito. Kasi ito yung wala pa tayo. This is important. Kasi yung sa mga water heater, dryer, yan o, stove, barbecue. Ay, Ano si Isabel? Wow! What's that? Oh, okay. You need to ask the questions, Daddy. Oh. And then there's a jar. Oo, ang CO2. Picture mo daw yung Daddy na kay Kuya. What is this, Daddy? You can buy this at Home Depot. We have it there. Wow, look at that. Dito kami sa may Rosewood, ano? Pa-open house Last year, ng mga ibang location. mga fire station, ng Fire Station 8. Pila. Papasok si Isabel sa ano? Sa loob ng fire truck. Sila Jik wala pa. Papunta na. What's up, Bel? Dami rin, no? Kahit malamig, ano? Yeah. Ang lamig. Maganda. May ano, ito may pa-host tayo. Wala, malamig na eh. Last year, meron din. Bel, Pero sa ibang ano. sa Bel. Is it cool? Yeah. It's very cold, ano? Mama will hug you too. It's very cold, anak. Uh-oh. Oh, may pa-cookies pa. Gusto niya, Dad, i-plastic kasi uuwi niya sa bahay. Kunin mo yung isang box. Very good talaga si Uy, nawala yung isang box, no? Wow! Saskatoon Fire. Oh, yeah, nakahabol na sila. Diyan po, libre. Nakahabol. Kuya po, naglaog. Kuya. Lipot. Malipot talaga. Si Jik mahilig yan sa ano, fire truck. Nagawa pa talaga sa fire and mga fire truck na yan. Yay! Nakakuha na. Saan po? Nag-ano pa siya? Nag-iimatin. Nagpapainit pa. Papainit.
Doon na kante. Chik, let's go sa fire truck. Palok man. Lilipot garo. Fire. Malamig. Eh, saka po niya magpabutas. Abo niya magbaba. Kaman. Abo ay check. Kawan mo na. Ah, bagong gising. Oh, stand up na Isabel. Ang picture ka mong gawa. Dali. Doon sana mamaya dyan sa loob, marami pa kasi nakapila. Lilipot kaya. Lilipot. Nilalamig. Isabel, silly pose, silly pose. Uy! Smile. Show smile. What? Light. Ay, broom. Light. Right. Cold. Light. Girl, garo siya si Isabel, ang mukha. Ang mukha ni Jik garo si Isabel. Pero ha? Oh, smile. Ay, papajiki tide na po kamo ni Mama B. Yan. Wiper. Okay, 1, 2. Smile. Hi. We're going. Say hi. High five, fireman. High five. High five. High five. High five, fireman. Can you do high five? High five. Look. High five. That's a fireman. So, pakatapos dun sa Fire Station 8, magme-Mr. Vapor. Ah. Magme-Mr. Vapor. Magkano dyan sa kapehan? Ano yan? Sisay naka-short. Raylo Cafe? Nandun lang yung... Malamig kasi talaga, mahangin pa. Mga ano siguro ngayon, mga 4 degrees. Kaya medyo malamig. Magic! Okay, let's see. This is the Okay, what do you wanna buy? Sa Facebook mo nakita? Matcha na lang karo sa ko, girl. Okay. I want the ice cream roll, but I'm coughing. Siguro tea na lang. Oh, I think I want the fresh tea. Ano? Fresh tea. You know? Yung garo juice lang. What about you, Isabel? Grape. May hot chocolate sila? Hot chocolate na sa Hot mo? chocolate? Di ba hot chocolate? Ayun yung mango pomelo. Oh, Oy, Jay, ko ay, na. ay. No, no, Um, Do you have hot chocolate? Yeah. Hot chocolate. Yeah. oh no? Oh, it's slushy. Oh, slushy. We can make the chocolate milk tea. Oh, they can make the hot chocolate milk tea hot. Oh, sige. Yeah. Chocolate milk tea. Yeah, Yeah, milk tea hot. chocolate milk tea hot. Gusto mo may piha. Milk tea hot na lang. Okay, Isabel, this one? I want the red bean. Oh, Tara milk tea. Small. This is small. Yeah, the small one. Red bean.